Ngayong gabi, hihimayin natin ang ilan sa mga napapanahong issue ngayong eleksyon para gabayan tayo sa ating pagboto. Ako po si Lucy Cruz Valdez at sa espesyal na edisyon ng aplikante sa Senado, pag-uusapan natin ang siyensya sa likod ng election surveys. Election surveys. Ito ang unang silip ng mga botante sa matutunog na pangalang sasabak sa karera ng politika. Ang bawat galaw ng mga pangalan at numero sa ranking, binabantayan at binubusisi. Pero para sa eleksyon na ito, lumutang ang ilang panawagang itigil ang paglalabas ng election surveys. Bukod sa kinukwestiyon ng integridad nito, ay kinukondisyon daw ng surveys ang utak ng publiko at mga botante. Pero surveys nga ba ang nagdidikta ng resulta ng botohan? Paano nga ba ito ginagawa? At paano ba dapat gumagalaw o tumutugon ng mga aplikante sa Senado sa mga survey na ito? At para tulungan tayo sa isyong ito, kasama natin ang presidente ng Pulse Asia Research Incorporated na si Ronald Holmes. Magandang gabi sa iyo, Ronald. Magandang gabi, Welcome to Aplikante. Okay, basics muna tayo, no? Ito ang tanong ng mga tao Paano ba kayo nagsasurvey? Unang tanong dito, syempre, sino ba ang respondents at paano sila pinipili? Ang mga respondent ay mga adult na Pilipino. 18 and above. 18 taong gulang at above at mas mataas pa. Doon sa quarterly survey namin, yung tinatawag namin Ulat ng Bayan, adult Filipinos yan, 18 years old and above. Doon sa pre-election surveys na tinatawag namin Pulso ng Bayan, ang napabilang dyan ay adult registered voters who are likely to vote. So, ang ibig sabihin, pag randomly nakapili ka ng respondent sa isang sambahayan, tinatanong sila una kung doon sa Pulso ng Bayan, kung sila ay rehistradong botante, ikalawa kung sila ay malamang naboboto. Hindi na pinagpapatuloy ang survey kung hindi sila rehistradong botante at hindi malamang boboto. Yun yung sa Pulso ng Bayan. Alright. Yung malso namin na survey na lumabas kamakailan lamang, ang Ulat ng Bayan, adult Filipinos. Hindi yung assessment ng karamihan ng representante ng mga Pilipino sa nangyayari sa bayan. Okay. So magkaiba yung dalawang survey na ginagawa namin itong mga nakaraang buwan. Okay. So yung pulso, election survey ba yun? Pre-election survey yan. Diyan natin nakikita kung ano ang napupusuan ng mga mamamayan. May mga tanong rin dyan na may kaugnayan sa eleksyon at may kaugnayan sa pangkalahatan sa politika. Okay. Pero nakafocus yan sa pananaw ng mga rehistradong botante na malamang naboboto. Alright, okay. Ngayon, pag sinabi niyong random, saan niyo sila kinukuha? At may sistema yan, di ba, yung methodology? May sistema yan. Ang aming sistema ay multi-stage probability sampling. Ano ibig sabihin nun? Ibig sabihin, Para maintindihan may nila. iba't ibang step na sinusunod ka. Ang una, dinidetermine namin yung bilang ng aming kakausapin. Sa survey namin na itong mga nakaraan, 1,800 respondents. Yes, mas malaki yan kaysa sa mga nakaraan, di ba? Normally, 1,200 yung aming... So ngayon, dinamihan nyo. Dinamihan. Bakit? Para lang mahati ang ilang lugar sa Pilipinas. Kasi doon sa 1,200, ang pagkakahati namin una sa Pilipinas dyan ay 4 na lugar. Nandyan ang Metro Manila, NCR. Andyan yung malaking bahagi ng Luzon. Yes. We call it the balance of Luzon. Andun yung Visayas at Mindanao. Sa pagdagdag ng bilang ng 1,800, nahati namin yung balance of Luzon between North and Central Luzon and Southern Luzon. So may ganong hatian So, pa? CAR, Region 1, 2, and 3 are North and Central Luzon, Yes. and Regions 4A, 4B, and 5 are Southern Luzon. And then Visayas will also be divided into 3. That's Western, Central, and Eastern Visayas. And Mindanao is also divided into several regions, basically na ang Mindanao. Yes. So, nandyan ang Zamboanga, nandyan Northern Mindanao, Western Mindanao, the Davao Provinces, Soc-Sargen, and ARMM. So, mas nahihimay mo yung mga region. Kasi ang paniniwala namin dyan, kung sa disposisyon sa pagboto, maaring nagkakaiba ang iba't ibang lugar. At sa pagdagdag ng bilang ng mga respondent, ay lumalaki yung respondent base. Hindi naman ganun kalaki. Kasi nga 1,800 lang. Yung mga riyon, Dinagdagan lang ng 600. nagiging parang 55 sa isang riyon na medyo maliit ang proportion, ang share ng kanilang populasyon sa populasyong bumoboto sa kabuuan ng bansa. Oo. Although, ang batikos nga ay
particular na si Ginoong Romero, no? Yung kolumnista, sabi niya, 60 million voters, 1,800 respondents, how do you expect us to believe it? What's your answer? Well, the answer has been provided by statisticians themselves, right? I'm a political scientist. I know statistics. We have a statistician in our group, formally trained one, I mean. Ang sagot ng mga statistician outside of the survey organizations, para ang isang sagot, para yung pagtikim sa isang ulam. Imbis na ang gusto mo malaman kung anong lasa ng isang ulam na niluluto mo, pagkain niluluto mo, hindi naman siguro kakainin lahat. Hahaluin mo mabuti at saka ka kukuha sa ilalim at doon matitikman mo na mabuti kung ano yung niluluto. Para rin yung blood test. Sa isang blood test naman, hindi naman kukuhanin, higupin ang dugo ng tao. Kahit na 10% ng dugo mo, doon nga sa pinaka-sophisticated na blood test, maaaring ilang tube lang ang kinukuha. At merong proseso na sinusunod para maging valid yung panukat. Ganun din yung sa survey. Basta sinusunod mo yung systematically yung process, ang iyong sampling ay probabilistic. Ang ibig sabihin yan ay ang bawat isang botante ay may parehong tsansa na mapili. Masasabi mong representante yan doon sa disposisyon ng publiko sa partikular na panahon. Yes. Maaaring magbago yan sa susunod mong gagawing survey, pero doon sa partikular panahon na yun, kung sinunod mo yung protocol o yung procedure, ay valid. Merong error, kaya meron kaming ina-apply na sinasabing margin of error. Yes, that's right. Marami pa po tayong pag-uusapan kasama si Ronald Holmes. Huwag po kayong aalis, magbabalik pa ang aplikante sa Senado. Nagbabalik ang aplikante sa Senado. Kasama pa rin po natin si Ronald Holmes, ang President ng Pulse Asia Research Incorporated, at pinag-uusapan pa rin natin ang siyensya sa likod ng mga election survey. Ano ang environment ng tanungan? Kayo ba ay nasa bahay? Kayo ba ay nasa controlled na environment? Anong mga maaring factors na pumasok sa tanungan o sa question and answer na maaaring maka-affect nga naman dun sa sagot ng respondent? Nasa sariling bahay ng respondent. No? Unang-una, sa pagpunta mo sa mga sambahayan, may procedure din yan eh. Kasi ang una naming ginagawa ay dinidistribute namin yung sample sa mga riyon. Pangalawa, batay sa aming kasing panukat, ang bawat barangay dapat kumukuha ka ng 5 respondent. Okay. Tapos inahati yung bilang ng barangay doon sa proportion na population size share ng city municipality na randomly selected. Pag pumunta ka na sa bahay... So lahat proportionate, no? Lahat proportionate. Pag pumunta ka na sa bahay, hindi yung sumagot ng pinto ang kakausapin mo. O si sino? Meron kami tinatawag na Kish Grid. It's a random selection table kung saan ililista mo doon sa sambahayan na yon, sa bahay na yon, kung sino yung mga lalaki o babaeng maaaring maging respondent. Oh, okay. Yung lalaki at babae, determine yan doon sa last number ng questionnaire. Kung last number ng questionnaire ay add, lalaki, ang ililista mo. Okay, why do you do this? Bakit kailangan gawin? Kasi Para talagang objective. random to the end. Parang kumbaga walang favoritism, walang ang pinaburan. paghalo mo talaga, Yes. hindi yung unang sumagot ng pinto, ang ano. Tapos pag nandun yung respondent, kakausapin mo, at pag kinausap mo, batay sa training namin sa mga interviewer, ay walang nakakarinig. Sapagkat kung nasa isang sambayan, nandyan ang may kasamaan siya dyan, maaring tumitingin siya dyan kung papaboran. Mas pribado yung sa sarili niyang pamamahay. Para walang takot. So, ang method na ginagamit namin ay face-to-face. Ang world, and still remains the worldwide gold standard. Although sa ibang bansa, hindi na sila nagpe-face-to-face kasi mahal. Okay, oo nga. Kasi pupuntahan mo mismo. Kung no? malaki yung bansa, katulad ng Australia, napakalaki bansa, dispersed ang population, ginagamit na dyan ay hindi na face-to-face kasi napakamahal naman kung sasakupin mo yung buong lugar. Pero ang problema sa atin, pag hindi ka nag-face-to-face, kung gagamit ka ng mobile phone o gagamit ka ng internet, may selection bias. Yes, right. Hindi mo makikita kung anong uri ng kanyang pamamahay. Hindi mo makla-classify kung anong class siya. Class A, B, C, D, and E. Hindi mo alam kung saan siya botante. Maniniwala ka lang batay dun sa kanyang phone number binabanggit. Pero ang phone number sa natin, kahit yung landline, hindi naman determine ng kung saan lugar siya. So yung face-to-face
na sa atin, mas privado, medyo mas confidential siya. Merong tendency ang mga respondent na merong mga tanong na sensitibo. Kung sensitibo, meron kami mga survey na gumagamit pa rin kami ng tinatawag na sealed envelope. Ibig sabihin, kunyari sa mga survey malapit ng eleksyon, hindi na namin pinapakita yung listahan, balota na binibigay sa kanila. Ay, yun nga yung susunod kong tanong At paano ba yung face-to-face? Pero binibigyan nyo ba ng ganyan? Papel, may listahan meron kang na show gano'n? card o meron kang, Show card. meron kang binabasa. Okay, andun lahat ng pangalan ng mga kandidato? Paano Pag yun? official na yung list ng COMELEC, Oo. kunyari, naging official at final na yung list, Yes. 62. Yes. Lahat yun kasama. Okay. Nung hindi pa official yung list, yung mga survey na ginawa namin from March until about December 2018, until about September 2018, meron kaming listahan pero inahayaan pa rin namin silang magbanggit ng ilang pangalan. Pero pag, ngayon, pag official, talagang yung nalang nakalista. Okay. Depende na rin yan kung gaano katagal magdesisyon ng COMELEC. Kasi Lucy, di ba, pag nag-file na ng candidacy, 145 ang nag-file, Talaga? eventually, ang Yes. COMELEC magde-decide sino sa kanilang dapat patakbuhin. May lag time yung panahon. So sa amin, pinipilit namin doon sa period na yun na randomly mag-select ng kung sino ilalagay. Nanguna na, of course, yung re-electionist at kung gusto bumulik. Pero pag final na, wala ka nang maaring tanggalin. Okay. So yung listahan ninyo, yun din ang listahan ng COMELEC at pati yung sequence. Yung ngayon, dahil lumabas na yung ballot template, ang ginagamit namin ay yung ballot mismo. Kung ano yung naka-reflect sa COMELEC website, yun ang ibinibigay sa respondent. At ihahayaan yung respondent na i-shade o markahan yung kung sinong kanila boboto at pagkatapos yung ilalagay So nila talagang parang balota. ilalagay nila sa isang sealed envelope. Okay. Merong mga nakaraan kaming survey na ina-appreciate namin yung ballot. Ibig sabihin, tinitingnan namin kung sinade ba o nilagyan ng X. Ito na rin 25% at O, saka. nung Meron 2010, ba ginawa kayong namin ganon? yun. Okay, Talagang okay. up to the point na meron kang gaano kalaki o anong bagdan nung itsurang nung bilog ang kanyang sinade. Pero meron diyang overvoting. So, pag balot na, mas nagiging confidential kasi nga, ibinibigay mo. Yes, Kasama yung party list na kung ilang party list groups yun. Hindi ko na matandaan, parang more than 120. So ganun pa rin ginagawa nyo? Pag malapit-lapit na eleksyon, kunyari yung survey na ginagawa ngayon, ay ngayong buwan na ito, sa Abril, ang gagamitin ay balota. Wow, okay. So, okay, ang susunod na tanong nila ay, sino ba nagbabayad para kayo ay makapag-survey? Ito ba ay mga commissioned o non-commissioned? Sa aming mga survey na inilalathala, pinapublish, nirelease sa media, ito yung sarili namin survey. Okay. It is our own survey. Ano to, yung ulat? Yung pulso ng bayan at ulat ng bayan. Okay. There's no single commissioning entity and we regularly run these surveys regardless of the election. So, kayo mismo nagpopondo or mga korporasyon ba yan Kami na mismo nagpoponda. Ang nangyayari lang doon, merong mga ilang subscriber na maaaring pumasok. Okay. Na ang ginagawa namin, pag nagsusubscribe sila, ibinibigyan sila ng kabuuang report tungkol doon sa survey at maaaring binibigyan rin ng mga briefings. Okay. Pero Kasama ba sa mga subscriber nyo, mga kandidato mismo? may mga grupo, may mga individual na maaring nakaalyado sa mga kandidato. Kaya nga yung COMELEC noong 2016 nagdesisyon na kinakailangan namin ibigay sa COMELEC kung sino ba yung mga subscriber. Para mapasama nila doon sa SOSE. Yes. Okay, right. Yun yung contribution. ng COMELEC noon. Pero iba't iba kasi meron mga pribadong individual at meron niyang basta magkakaiba-iba sila. Yes. Meron mga pampolitikang grupo pero hindi necessarily galing sa isang kandidato lamang. Marami pa po tayong pag-uusapan kasama si Ronald Holmes. Huwag po kayong aalis, magbabalik pa ang aplikante sa Senado. Nagbabalik ang aplikante sa Senado. Kasama pa rin po natin si Ronald Holmes, ang President ng Pulse Asia Research Incorporated, at pinag-uusapan pa rin natin ang siyensya sa likod ng mga election survey.
Anong masasabi mo, Ronald, doon sa mga sinasabi ng marami na ito daw mga survey and napagdebatehan na yan, no, dumating pa sa Supreme Court yan, di ba? Ay agenda setting daw kasi. At saka may mind conditioning na nangyayari. Does that really happen? And if so, how much do you think is that kind of effect on the voter? Well, kung agenda setting, that means na essentially it signals to the public that there are certain issues that are more important that candidates should address. No, that's if surveys do set a particular agenda Yes. that candidates should respond to. I don't feel that that is bad altogether. But I don't think that surveys themselves have that impact in terms of setting the agenda or conditioning the minds of voters. Really, why not? You see it also in terms of surveys where there are changes in terms of voting support for particular candidates. I mean, changes in so far as ranks and changes in terms of level of voting support. May mga survey na nangunguna isang kandidato, tapos sa susunod na survey ay bumababa siya. Okay. Di- Ine-explain nyo ba doon yung sa interpretation ninyo ng mga ganyang pagbabaw, pagtaas ng ranking? Meron ba kayong kaakibat na explanation kung bakit kaya nangyari yun? Do you include that? May mga explanation. Normally, pwede namin i-correlate o itignan kung anong kaugnayan niya sa mga particular na variable that we have in the Yes. survey. So, ito ba'y dahil sa mas malakas siya sa urban, bumaba ang suporta niya sa urban at rural. May pwede mo ilagay rin dun sa aming mga press media releases. Normally, nilalagay namin yung konteksto na nagaganap. So, anong mga issue nun, At nung mga nung panahon yun? na ginagawa yung survey. Hindi mo direktang maiugnay, hindi namin madirektang maiugnay. Sabi lang natin, ito yung konteksto. Oo. Doon sa mind conditioning, walang independent na pag-aaral akong naalala, unless meron, sa Pilipinas, tungkol doon sa sinasabing bandwagon o snowball effect. Yes. Yung bandwagon ay, ang mga botante, ang kanilang iboboto na lang ay yung mga Mga mananalo. mananalo. Yung snowball naman, ng mga botante, dahil meron silang napupusuan, nagugustuhan, at hindi masyadong mataas ang ranko sa isang survey, ay tutulak yung isang kandidato at mag-i-snowball yun. Sa ibang bansa, meron mga ganong pag-aaral at napapakita doon sa mga karamihan ng pag-aaral na walang ganong epekto ang survey. Meron rin kami sarili namin mga survey result na tinatanong namin, ano ba naka-influensya sa inyong boto? Okay. Anong mga resulta Kasama nun? doon yung resulta ng survey. Pero namumuna doon yung balita tungkol sa kandidato, mga patalastas sa television, radyo, mga poster. So, mas influential pa rin yung media? Mas influential pa rin yung mga campaign strategy na ginagamit ng isang kandidato, mas influential pa rin yung media, mas influential pa rin yung kamag-anak o kapamilya. Kung ikukumpara doon sa survey, ililista yan, tatanungin sa kanila, ano ang nakaka-influensya sa inyo, maaari kayong pumili. Oo. Isa, dalawa, tatlo. Yes. At lumalabas doon na nandun sa bandang dulo yung survey. Kasama dyan yung mga namumuno sa simbahan, namumuno sa organisasyon. So, hindi kayo masyadong influential? In other words, I mean, Hindi ko rin alam kung gaano karami ang nakakaalam tungkol, nababalita tungkol sa survey. Pero batay doon sa amin, at self-serving kasi, kaya oo, hindi namin syempre. maaari. No, but do you think that this is more beneficial? Kumbaga, mas may pakinabang ang kandidato sa survey kesa sa botante. Is that fair to say? Ang sinasabi ng ilang kandidato nakaka-apekto, batay na rin sa kanilang mga pahayag, nakaka-apekto to sa kanilang pagkuha ng suporta sa mga campaign donation. Kasi pag hindi mataas ang kanilang ranko, Wala mas sila mahirap. makuha contribution. Well, hindi natin makakaila na maaring galing na Siyempre. mismo sa kanila yan. Yes. I-recognize na lang natin na yun ang kanilang katayuan, no? Yun ang kanilang kinakarap. Pero sa akin, yung epekto sa botante, merong epekto pero limitado. Batay nga sa aming sariling datos at batay sa mga pag-aaral sa ibang bansa. Yeah. So, do you think that it is a restriction on freedom of expression kapag sinabi nila na wag na nga mag-survey? Meron bang ganong factor Yeah. sa tingin mo? Although the Supreme Court has ruled nga na parang yes, Yeah, that is a restriction. May restriction, the Supreme Court has ruled na may restriction talaga in terms of freedom of information. Yes. Kasi pag tinanggal mo yung survey, marami ka pa rin mga nagpapahayag na, uy, dito sa aming sariling panukat, mataas ang aking, pwede mo right, ba no? isuppress yung
ginagawang survey ng iba't ibang grupo, hindi lang kami dahil marami naman nagagawa. Yes. Maraming mga grupo na biglang naglulutangan sa panahon ng eleksyon, gumagawa ng citizen survey. That's right. At marami ring mga pahayag ang mga suporter ng mga kandidato na batay sa sarili namin panukat, 300,000 ang pumunta dito sa isang So, rally. hindi mo na alam kung sinong papaniwalaan mo rin. Ano? Lahat yung impormasyon na yun ay naihahayag sa iba't ibang media at nasa botante na kung ano doon ang kanyang bibigyan diin, ang bibigyang halaga, ano yun doon ang makaka-influensya sa kanya. Okay. Pag kinitil mo ang isang pinanggagalingan na impormasyon, talagang nire-restrict mo na. And That's it's a true. fundamental Yes. civil liberty Yes. that I don't think that anyone should suppress. Okay, last question. Social media. Meron bang epekto kayong nakikita ang social media sa resulta ng mga surveys? Meron kaming sarili namin panukat in terms of how many, what proportion of the population have access to social media. Nagbabari siya. The lowest that we got was about 37%, I think, in June 2017. Anong ibig The sabihin? highest that we got was about 52%, 53%. Na Ibig sabihin, meron. kalahati ng populasyon ng Pilipinas ay nakaka-access sa internet. Oh, malaki rin yun, ha? Sa kalahati na yan, karamihan, lahat dyan ay may social media account. Ang social media account nila ay yung Facebook. Oo. Ang kanilang instant messaging app, karamihan ay Messenger. Ang Viber ay maliit lang paggamit. Pero pag tinanong mo sila kung anong ginagawa nila sa social media, talagang social. Walang kinalaman sa eleksyon, 98% would really be networking, social networking. 20% yung nakikinig ng mga balita. Tapos malaki rin bahagdan yung nagbabasa ng iba pa. Entertainment, news items that So are it's not purely political. So it's not purely or election political. related. And we even found out that in terms of following social, yung social media page Yes. o postings ng mga kandidato, Yes. maliit lang. Okay. So, wala pa tayo May doon. epekto siya, pero hindi natin masasabi na malaki kasi kung ikukumpara mo sa traditional media, anong pangunahing pinagkukuhanan ng balita, television pa rin, pumapangalawang radyo, pangatlo lamang ang social media. Panghuli ang pahayagan. Okay, very interesting. Maraming salamat sa iyo, Ronald Holmes, presidente ng Pulse Asia. Sa 13 po ng Mayo, nasa kamay natin ang kapangyarihang baguhin ang ating kapalaran at ang kinabukasan ng mga susunod pang henerasyon. Kaya maging mapanuri at kilatising mabuti ang mga aplikante sa Senado dahil bilang Pilipino, tungkulin nating alamin ang karapat-dapat na iboto. Ako si Lucy Cruz Valdez. Magandang gabi sa inyong lahat. Ngayong gabi, hihimayin natin ang ilan sa mga napapanahong issue ngayong eleksyon para gabayan tayo sa ating pagboto. Ako po si Lucy Cruz Valdez at sa espesyal na edisyon ng aplikante sa Senado, pag-uusapan natin ang siyensya sa likod ng election surveys. Election Surveys. Ito ang unang silip ng mga botante sa matutunog na pangalang sasabak sa karera ng politika. Ang bawat galaw ng mga pangalan at numero sa ranking, binabantayan at binubusisi. Pero para sa eleksyon na ito, lumutang ang ilang panawagang itigil ang paglalabas ng election surveys. Bukod sa kinukwestiyon ng integridad nito, ay kinukondisyon daw ng surveys ang utak ng publiko at mga botante. Pero surveys nga ba ang nagdidikta ng resulta ng botohan? Paano nga ba ito ginagawa? At paano ba dapat gumagalaw o tumutugon ng mga aplikante sa Senado sa mga survey na ito? At para tulungan tayo sa isyong ito, kasama natin ang presidente ng Pulse Asia Research Incorporated na si Ronald Holmes. Magandang gabi sa iyo, Ronald. Magandang gabi, Welcome to Aplikante. Okay, basics muna tayo, no? Ito ang tanong ng mga tao eh. Paano ba kayo nagsasurvey? Unang tanong dito, syempre, sino ba ang respondents at paano sila pinipili? Ang mga respondent ay mga adult na Pilipino. 18 and above. 18 taong gulang at above at mas mataas pa. Doon sa quarterly survey namin, yung tinatawag namin Ulat ng Bayan, adult Filipinos yan, 18 years old and above. Doon sa pre-election surveys na tinatawag namin Pulso ng Bayan, ang napapabilang dyan ay adult registered voters who are likely to vote. So, ang ibig sabihin, pag randomly nakapili ka ng respondent sa isang sambahayan,
tinatanong sila una kung doon sa pulso ng bayan, kung sila ay rehistradong botante. Ikalawa, kung sila ay malamang naboboto. Hindi na pinagpapatuloy ang survey kung hindi sila rehistradong botante at hindi malamang boboto. Yun yung sa pulso ng bayan. Alright. Yung malso naming na survey na lumabas kamakailan lamang, ang ulat ng bayan, adult Filipinos need not necessarily be registered voters. Kasi ang ulat ng bayan, ang sinisikap namin makita dyan ay yung assessment ng karamihan ng representante ng mga Pilipino sa nangyayari sa bayan. Okay. So magkaiba yung dalawang survey na ginagawa namin itong mga nakaraang buwan. Okay. So yung pulso, election survey ba yun? Pre-election survey yan. Diyan natin nakikita kung ano ang napupusuan ng mga mamamayan. May mga tanong rin diyan na may kaugnayan sa eleksyon at may kaugnayan sa pangkalahatan sa politika. Okay. Pero nakafocus yan sa pananaw ng mga rehistradong botante na malamang naboboto. Alright, okay. Ngayon, pag sinabi yung random, saan nyo sila kinukuha? At may sistema yan, di ba, yung methodology? May sistema yan. Ang aming sistema ay multi-stage probability sampling. Ano ibig sabihin nun? Ibig sabihin, Para maintindihan may nila. iba't ibang step na sinusunod ka. Ang una, dinidetermine namin yung bilang ng aming kakausapin. Sa survey namin na itong mga nakaraan, 1,800 respondents. Yes, mas malaki yan kaysa sa mga nakaraan, di ba? Normally, 1,200 yung Oo. aming... So ngayon, dinamihan nyo. dinamihan. Bakit? Para lang mahati ang ilang lugar sa Pilipinas. Kasi dun sa 1,200, ang pagkakahati namin una sa Pilipinas dyan ay 4 na lugar. Nandyan ang Metro Manila, NCR. Andyan yung malaking bahagi ng Luzon. Yes. We call it the balance of Luzon. Andun yung Visayas at Mindanao. Sa pagdagdag ng bilang ng 1,800, nahati namin yung balance of Luzon between North and Central Luzon and Southern Luzon. So may ganong hatian So, pa. CAR, Region 1, 2, and 3 are North and Central Luzon, Yes. and Regions 4A, 4B, and 5 are Southern Luzon. And then Visayas will also be divided into 3. That's Western, Central, and Eastern Visayas. And Mindanao is also divided into several regions, basically na ang Mindanao. Yes. So, nandyan ang Zamboanga, nandyan Northern Mindanao, Western Mindanao, the Davao Provinces, Soc-Sargent, and ARMM. So, mas nahihimay mo yung mga riyon. Kasi ang paniniwala namin dyan, kung sa disposisyon sa pagboto, maaring nagkakaiba ang iba't ibang lugar. At sa pagdagdag ng bilang ng mga respondent, ay lumalaki yung respondent base. Hindi naman ganun kalaki. Kasi nga 1,800 Yes. lang. Yung mga riyon, Dinagdagan lang ng 600. nagiging parang 55 sa isang riyon na medyo maliit ang proportion, ang share ng kanilang populasyon sa populasyong bumoboto sa kabuuan ng bansa. Oo. Although, ang batikos nga ay particular na si Ginoong Romero, no? Yung kolumnista. Sabi niya, 60 million voters, 1,800 respondents. How do you expect us to believe it? What's your answer? Well, the answer has been provided by statisticians themselves, right? I'm a political scientist. I know statistics. We have a statistician in our group, formally trained one, I mean. Ang sagot ng mga statistician outside of the survey organizations, para ang isang sagot, para yung pagtikim sa isang ulam. Imbis na ang gusto mo malaman kung anong lasa ng isang ulam na niluluto mo, pagkain niluluto mo, hindi naman siguro kakainin lahat. Hahaluin mo mabuti at saka ka kukuha sa ilalim at doon matitikman mo na mabuti kung ano yung niluluto. Para rin yung blood test. Sa isang blood test naman, hindi naman kukuhanin, higupin ang dugo ng tao. Kahit na 10% ng dugo mo, doon nga sa pinaka-sophisticated na blood test, maaaring ilang tube lang ang kinukuha. At merong proseso na sinusunod para maging valid yung panukat. Tama. Ganun din yung sa survey. Basta sinusunod mo yung systematically yung process, ang iyong sampling ay probabilistic. Ang ibig sabihin niyan ay ang bawat isang botante ay may parehong tsansa na mapili. Masasabi mong representante yan doon sa disposisyon ng publiko sa partikular na panahon. Yes. Maaaring magbago yan sa susunod mong gagawing survey, pero doon sa partikular panahon na yun, kung sinunod mo yung protocol o yung procedure, ay valid. Merong error, kaya meron kaming ina-apply na sinasabing
margin of error. Yes, that's right. Marami pa po tayong pag-uusapan kasama si Ronald Holmes. Huwag po kayong aalis, magbabalik pa ang aplikante sa Senado. Nagbabalik ang aplikante sa Senado. Kasama pa rin po natin si Ronald Holmes, ang President ng Pulse Asia Research Incorporated, at pinag-uusapan pa rin natin ang siyensya sa likod ng mga election survey. Ano ang environment ng tanungan? Kayo ba ay nasa bahay? Kayo ba ay nasa controlled na environment? Anong mga maaring factors na pumasok sa tanungan o sa question and answer na maaaring maka-affect nga naman dun sa sagot ng respondent? Nasa sariling bahay ng respondent. No? Unang-una, sa pagpunta mo sa mga sambahayan, may procedure din yan eh. Kasi ang una namin ginagawa ay dinidisip namin yung sample sa mga riyon. Pangalawa, batay sa aming kasing panukat, ang bawat barangay dapat kumukuha ka ng 5 respondent. Okay. Tapos inahati yung bilang ng barangay doon sa proportion na population size share ng city and municipality na randomly selected. Pag pumunta ka na sa bahay... So lahat proportionate, no? Lahat proportionate. Pag pumunta ka na sa bahay, hindi yung sumagot ng pinto ang kakausapin mo. O si sino? Meron kami tinatawag na Kish Grid. It's a random selection table kung saan ililista mo doon sa sambahayan na yon, sa bahay na yon, kung sino yung mga lalaki o babaeng maaaring maging respondent. Oh, okay. Yung lalaki at babae, determine yan doon sa last number ng questionnaire. Kung last number ng questionnaire may ganun ay lalaki, ang ililista mo. Okay, why do you do this? Bakit kailangan gawin? Kasi Para talagang objective. random to the end. Parang kumbaga walang favoritism, walang ang pinaboran. paghalo mo talaga, Yes. hindi yung unang sumagot ng pinto, ang ano. Tapos pag nandun yung respondent, kakausapin mo, at pag kinausap mo, batay sa training namin sa mga interviewer, Yes. ay walang nakakarinig. Oo. Sapagkat kung nasa isang sambayan, nandyan ang may kasamaan siya dyan, maaring tumitingin siya dyan kung papaboran. Right. Mas pribado yung sa sarili niyang pamamahay. Para walang takot. So, ang method na ginagamit namin ay face-to-face, ang world, and still remains the worldwide gold standard. Although sa ibang bansa, hindi na sila nagpe-face-to-face kasi mahal. Oh, okay. Oo nga, kasi pupuntahan mo mismo. Kunyari, kung no? malaki yung bansa, Yes. katulad ng Australia, napakalaki bansa, dispersed ang population, ginagamit na dyan ay hindi na face-to-face kasi napakamahal naman kung sasakupin mo yung buong lugar. Pero ang problema sa atin, pag hindi ka nag-face-to-face, kung gagamit ka ng mobile phone o gagamit ka ng internet, may Hindi mo alam selection kung sino. bias. Yes, right. Hindi mo makikita kung anong uri ng kanyang pamamahay. Yes. Hindi mo makla-classify kung anong class siya. Okay. Class A, B, C, D, and E. Right. Hindi mo alam kung saan siya botante. Maniniwala ka lang batay dun sa kanyang Phone number. binabanggit. Pero ang phone number sa kanila natin, kahit yung landline, hindi naman determine ng kung saan lugar siya. So yung face-to-face na sa atin, mas privado, medyo mas confidential siya. Merong tendency ang mga respondent na merong mga tanong na sensitibo. Kung sensitibo, meron kami mga survey na gumagamit pa rin kami ng tinatawag na sealed envelope. Ibig sabihin, kunyari sa mga survey malapit ng eleksyon, hindi na namin pinapakita yung listahan, balota na binibigay sa kanila. Ay, yun nga yung susunod kong tanong eh. At paano ba yung face-to-face, pero binibigyan nyo ba ng ganyan? Papel, may listahan, meron kang ganon? show card o meron Oo. kang, Show card. meron kang binabasa. Okay, andun lahat ng pangalan ng mga kandidato? Paano Pag yun? official na yung list ng COMELEC, Oo. kunyari, naging official at final na yung list, Yes. 62. Yes. Lahat yun kasama. Okay. Nung hindi pa official yung list, yung mga survey na ginawa namin from March until about December 2018, until about September 2018, meron kaming listahan pero inahayaan pa rin namin silang magbanggit ng ilang pangalan. Pero ngayon? Pag official, talagang yung na lang nakalista. Okay. Depende na rin yan kung gaano katagal magdesisyon ng COMELEC. Kasi Lucy, di ba, pag nag-file na ng candidacy, 145 ang nag-file, Talaga? eventually, ang Yes. COMELEC magde-decide sino sa kanilang dapat patakbuhin. May lag time yung panahon. So sa amin, pinipilit namin doon sa period na yun na randomly mag-select ng kung sino ilalagay. Nanguna na, of course, yung electionist at kung gusto bumulik. Pero pag final na, wala ka nang maaring
tanggalin. Okay. So yung listahan ninyo, yun din ang listahan ng COMELEC at pati yung sequence. Yung ngayon, dahil lumabas na yung ballot template, ang ginagamit namin ay yung ballot mismo. Kung ano yung naka-reflect sa COMELEC website, yun ang ibinibigay sa respondent at ihahayaan yung respondent na i-shade o markahan yung kung sinong kanila boboto at pagkatapos yung ilalagay So talagang parang balota. ilalagay nila sa isang sealed envelope. Okay. Meron mga nakaraang kaming survey na ina-appreciate namin yung ballot. Ibig sabihin, tinitingnan namin kung sinade ba o nilagyan ng X. Ito na rin 25% at saka. Noong 2010, Meron ba ginawa kayong namin ganon? yun. Okay, Talagang okay. up to the point na meron kang gaano kalaki o anong bagdan nung itsurang ng bilog ang kanyang sinade. Pero meron diyang overvoting. So, pagbalot na, mas nagiging confidential kasi nga, ibinibigay mo. Yes, Kasama yung party list na kung ilang party list groups yun. Hindi ko na matandaan, parang more than 120. So ganun pa rin ginagawa nyo? Pag malapit-lapit na eleksyon, kunyari yung survey na ginagawa ngayon, ay ngayong buwan na ito, sa Abril, ang gagamitin ay balota. Wow, okay. So, okay, ang susunod na tanong nila ay, sino ba nagbabayad para kayo ay makapag-survey? Ito ba ay mga commissioned o non-commissioned? Sa aming mga survey na inilalathala, pinapublish, nirelease sa media, ito yung sarili namin survey. Okay. It is our own survey. Ano to, ulat? Yung pulso ng bayan at ulat ng bayan. Okay. There's no single commissioning entity and we regularly run these surveys regardless of the election. So kayo mismo nagpopondo or mga korporasyon ba yan Kami na mismo nagpoponda. Ang nangyayari lang doon, merong mga ilang subscriber na maaaring pumasok. Okay. Na ang ginagawa namin, pag nagsusubscribe sila, ibinibigyan sila ng kabuuang report tungkol doon sa survey at maaaring binibigyan rin ng mga briefings. Okay. Pero Kasama ba sa mga subscriber nyo, mga kandidato mismo? may mga grupo, may mga individual na maaring nakaalyado sa mga kandidato. Kaya nga yung COMELEC noong 2016 nagdesisyon na kinakailangan namin ibigay sa COMELEC kung sino ba yung mga subscriber. Para mapasama nila doon sa SOSE. Yes. So, Okay, right. Yun Yung resolution contribution. ng COMELEC noon. Pero iba't iba kasi meron mga pribadong individual at meron niyang basta magkakaiba-iba sila. Yes. Meron mga pampolitikang grupo pero hindi necessarily galing sa isang kandidato lamang. Marami pa po tayong pag-uusapan kasama si Ronald Holmes. Huwag po kayong aalis. Magbabalik pa ang aplikante sa Senado. Nagbabalik ang aplikante sa Senado. Kasama pa rin po natin si Ronald Holmes, ang President ng Pulse Asia Research Incorporated, at pinag-uusapan pa rin natin ang siyensya sa likod ng mga election survey. Anong masasabi mo, Ronald, dun sa mga sinasabi ng marami na ito daw mga survey, and napagdebatehan na yan noon, dumating pa sa Supreme Court yan, di ba? Ay agenda setting daw kasi. At saka may mind conditioning na nangyayari. Does that really happen? And if so, how much do you think is that kind of effect on the voter? Well, kung agenda setting, that means na essentially it signals to the public that there are certain issues that are more important that candidates should address. No? That's if surveys do set a particular agenda that candidates should respond to. I don't feel that that is bad altogether. But I don't think that surveys themselves have that impact in terms of setting the agenda or conditioning the minds of voters. Really, why not? You see it also in terms of surveys where there are changes in terms of voting support for particular candidates. I mean, changes in so far as ranks and changes in terms of level of voting support. May mga survey na nangunguna isang kandidato, tapos sa susunod na survey ay bumababa siya. Okay. Ine-explain nyo ba doon yung sa interpretation ninyo ng mga ganyang pagbabaw, pagtaas ng ranking? Meron ba kayong kaakibat na explanation kung bakit kaya nangyari yun? Do you include that? May mga explanation. Normally, pwede namin i-correlate o itignan kung anong kaugnayan niya sa mga particular na variable that we have in the survey. So ito ba dahil sa mas malaki siya sa urban, bumaba ang suporta niya sa urban,